So yung mga bossing, it's your boy Boss Gambit. Muli tayo nagbabalik upang magatid sa inyo ng panibagong tricks and tips. So yun mga bossing, kagabi di pala tayo nakapaglaro kasi napasubo kami ni JM Tricks doon sa event. Meron kasing event dito sa amin, yung mga rap, sa mga rap. So nandun kami kagabi, nag-perform kami, so hindi kami nakapaglaro kagabi. So ngayon tayo maglalaro, babawi tayo ngayon mga bossing. So kung nakikita nyo yung puhunan natin ngayon dito mga bossing is 7,500. So ito yung susubukan natin mapalago. Dito tayo maglalaro ngayon sa Bird and Bees mga bossing. So pasokin na natin to mga bossing. Let's do this, man. So yun mga bossing, nandito na tayo sa loob. So pasukin na natin to mga bossing. So yan. Kung nakikita nyo mga bossing, kakaano pala ng bird mga bossing. So yan, titrend yung bird. Hintayin muna natin mga bossing. So konti pa lang yung bees. Yun, mas lamang dito yung bird mga bossing, pero nag-alternate din. Yan. So yun, bees yung lumabas. Panda. So ngayon tataya tayo dito ngayon mga bossing, sa bees tayo mga bossing. So sa bees tayo, panda, tsaka tatlo lang yung tatayaan natin mga bossing. Panda, lion, tsaka yung monkey. So yung times 8, dalawang times 8 yung tatayaan natin, tsaka isang times 12. So wag na tayong tumaya sa times 6 mga bossing. Pero pwede rin namang times 6 yung tayaan natin, tsaka isang times 12. Yun yung pipilian natin mga bossing para hindi tayo malugi sa taya. So yun, talo tayo kasi magbe-bird yan. Yun. So lilipat tayo sa bird mga bossing. So yun, sa bird tayo tataya mga bossing. Nalugi tayo doon. Tataya natin yung times 8, tsaka yung times 12 mga bossing. So pag tumama yung times 8 o times 12 dun mga bossing, tiyak masarap yun. Tiba-tiba tayo dun. So 500 tayo dun. Kasi sunod-sunod na dito yung bees mga bossing. Uy, akala ko maglo-lose all pala. Takting yan, buti na lang. So yun, tumama yung times 8 natin dun mga bossing. So lumang tayo dun ng 2,000. 2,300 yun mga bossing. So tataya ulit tayo doon. Pwede tayong tumaya dito sa times 6 pero 100 lang. Yan, para meron naman yung times 6 natin. Kasi minsan lumalabas din yan eh. Pero mas mainam talaga, tayaan mo na lang yung malalaki. Malalaki yung mga times 8 o times 12. Yun, eagle ka, times 12 na. Taktingan yun, tumama yung times 12 natin dun mga bossing. So napaka solid nun. So babalik ulit tayo, sa bird pa rin tayo mga bossing. So lamang tayo dun ng 4,000 may get. So yan, pasensya na po, medyo pangit yung boses natin ngayon kasi hangover pa tayo. Taktingan. Hindi tayo nakataya sa time 6. Pero mas mainam talaga yung tatlo yung tataya natin para hindi tayo malugi sa taya mga bossing. Yun na nga, lumabas yung time 6. Uy, times 8 pala. Sparrow pala yung ano. So yun, limang tayo ng 2,000 dun mga bossing. Ba napaka-effective ng tricks na to. So dito pa rin tayo tataya kasi apat na sunod na ba? Apat na sunod na yung ano, yung bird mga bossing. Pero subukan pa rin natin, baka hindi pumutol dito. Pero pag nag-cut to, tsaka pumunta sa bees, so sa bees tayo sasabay mga bossing.
Mas okay na yung tayaan mo na lang yung times 8 tsaka times 12 mga bossing. Yan, tulad yan. Wag ka, yun, buti na tumigil doon. So hindi pa nag-cut mga bossing, so tuloy pa rin tayo dyan. O pwede na tayong lumipat dito sa beast mga bossing. Kasi ilang sunod na to. 5 sunod na yung ano, yung bird mga bossing. So pwede na tayo dito tayo magbi-beast tayo dito mga bossing. Subukan natin mag-beast. So tayaan natin yung rabbit ng 200 lang. In times 6 rabbit. So yun, yung pera natin ngayon is 15,300 na. So lumang na tayo dito ng mga 7,000 mga bossing. 8. Yun, sabi ko na nga ba yung monkey na yan. Yun, panalo yung times 8 natin doon mga bossing. So sayang tinaya natin sa times 6. Yung sinasabi ko sa inyo, masasayang lang yun. Mababawas pa yun sa panalo mo. Pero okay lang. Kasi ano lang din naman pang balik taya lang din naman. Okay na yun. So taya na natin to. 200 lang sa rabbit. So yun, mga tayo ng 10k dito mga bossing. Ilang minuto pa lang yung laro natin dito mga bossing. So 5 minutes pa lang yung laro natin. Yun nga lang. Yun, nag-sparrow mga bossing. Sparrow ba to? So yun, talo tayo dun mga bossing. Okay lang yun. So, balik tayo dito sa bird mga bossing. Kinat niya na. Nag-cut na agad sa bird dito mga bossing. So, sa bird tayo tataya. So, tayaan na natin to. Ang times 6 ng 200. Yun, times 8 mo na. Yun. Buti na lang, di nag-lose all. So yun, lumang tayo doon ng 2,000 mga bossing. So napaka-solid nun. So yung pera natin ngayon is 19,000 na. So lumang na tayo dito ng mga 12,000 mga bossing. So ganyan pa rin yung tatayaan natin. 5,500 pa rin doon sa times 8 tsaka times 12. Then 200 sa times 6 mga bossing. Mag times 12 ka, yun, times 12 nga, buti na lang umabol pa. So yun, panalo tayo dun ulit mga bossing. 4,000 yung panalo natin doon. So magla last bit na tayo mga bossing, kasi lamang na tayo sa pera. Yun, dun pa rin tayo sa bird mga bossing. Then 200 dyan sa times 6. So magla last bit na tayo mga bossing, baka maubos na yung swerte natin. So sana manalo pa to. Pandagdag pa rin yun. Yun. Times 8 mo na. Tak, tingnan yun. Tumama tayo dun mga bossing. So, napaka-solid nun. So, ilalabas ko na to mga bossing. Yung pera natin yun is nasa 25,000 na mga bossing. So, yun. Lumang na tayo dun ng mga 18,000 dun mga bossing. So, ilalabas na natin to. So maraming salamat, sana marami kayong natutunan sa nilabas nating video. At pasensya na sa boses natin, medyo hangover pa kasi meron kasi kaming event kagabi doon ni Boss JM Tricks. So yun, medyo napasubo talaga kami doon, medyo maraming nainom namin. So maraming salamat, sana palagi nyo ako supportahan sa mga ilalabas ko pa. At it's your boy Boss Gambit na laging nagsasabing out.